Oh, so ito guys, ha? para na naman po ito doon sa mga kababayan po natin na nagsasabi na wala namang ginagawa si PBBM ba diba? puro travel puro party wala namang uh, kahit anong ginagawa na nakakatulong para sa mga Pilipino eh, well, maling-mali po sila diyan kasi po ito po yung katibayan okay ako po ay tuwang-tuwa sa proyekto na ito sa pambansang pabahay na programa ni PBBM and of course led by secretary uh, akusar okay um, ito po ang headline 250 billion ang kinomit ng pag-ibig fund para po sa programa ni Pangulong Bongbong na pabahay sa bawat Pilipino. Uh, meron po tayong 6.5 million na backlog ng pabahay at gusto po yung makuha ni Pangulong Bongbong sa kanyang anim na taon bilang Pangulo. So 6, 6 million houses yung pong kanyang target. Okay, at uh, ito pong 250 billion mula sa pag-ibig ay malaking bagay po dyan. So, ito po ay inaprubahan ng uh, board ng pag-ibig fund led by Secretary Acuzar at uh, doon nga po gagamitin ito makikipag-coordinate sa mga LGUs para po magpatayo ng mga iba't-ibang klase ng housing. Um, pag kinumpit mo 250 billion, i-divide mo ng 500,000, sabihin natin yun yung cost ng mga low-cost na housing, uh, mga 500,000 na pabahay yan. So, ganun yung katumbas niyan. So, uh, malaki-laki din po yun. Marami-rami bahay yun. That will already be mga around 10% nung mga planong gawing pabahay ni PBBM. Saan niya kukunin yung mga remaining 90%? Makikita po natin. Kasi pagdating naman po dito, uh, doon naman budget naman po ang pinaka problema talaga. And of course, yung lupa and yung planning nung pabahay. So, sabi ni Akosar, uh, this is a huge boost to our President's Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program. A giant step toward realizing the dream of every Filipino family to have decent, safe, and affordable shelters. On behalf of those wishing to have their dream homes, my deepest gratitude to the members of the Pag-Ivig Fund, Board of Trustees, especially to CEO Marilyn Acosta for your all-out Support, ayun So ito po, uh, ang gusto nila 1 million every year Ganun po ang magawa nilang pabahay Para by the time na matapos yung termino na PBBM Mga 6 million houses po yung magagawa uh, Nung Monday, nag-sign down ng agreement yung pag-ibig fund With the Bacolod City Mayor Albi Benitez O bagong mayor ng Bacolod uh, 10,000 housing units for informal settlers o sa Bacolod naman po 'yan. So malaking actually sa mga city po may mabigat na problema eh. Kasi pag sa mga probinsya, pag sa probinsya madali ang lawak ng lupa, mura yung lupa, kahit saan pwede ka tayo diyan, may mas madaling gawa ng pabahay. Kaso ang mga trabaho ay nasa siyudad, parang sa Bacolod. So nagsisiksikan doon yung mga tao Kaya tuloy dumarami yung informal settlers At lahat ng mga problema nakasama noon Pagdating sa kalusugan, pagdating sa krimen Pagdating sa andami, andaming daladalang problema Pag mga informal settlers sa isang syudad At uh, kaya importante po na makipag-coordinate Lalo na sa mga cities para sa mga in housing Yun po ang gagawin dito po ng pag-ibig At uh, kasi po sa totoo lang madaling madaling gumawa ng mga bahay-bahay, pera lang kailangan mo diyan. Kaso kung malayo yung bahay, eh alam naman natin yung nangyayari, ibebenta nila. Pagkatapos po babalik din sa siyudad. Titira na naman doon kung nasaan sila nang nakatira dati. So, hopefully hopefully uh, yung direksyon nitong sila Secretary Ako sarat na BBBM is more on in-city housing. At of course, ako po ay full support jan kasi alam nyo naman, nung eleksyon, yan ang isang naging malaking ano namin. Isang malaking uh, kinampanya din namin. Gusto naming mangyari yan. At siyempre kung sakaling uh, itul uh, ma maging successful yung project na ito, 6 million na pabahay, malaki pong prosyento diyan ay mapupunta sa siyudad ng Maynila kung saan marami pong informal settlers. Kaya ako po ay uh, talagang sumusuporta ng buong-buo dito. Sana po magtagumpay. Of course, we have to wait and see. Baka naman puro salita lang, baka naman sa umpisa lang magaling. Hindi naman ma hindi naman makaabot maski malapit don sa target na 6 million, pero kung sakaling mapagtagumpayan ang po ito ni PBBM, it will be a very huge success for his administration at ito po ay isang proyekto na damang-dama. Damang-dama ng 6 na milyon na pamilya. So sana po pagtagumpayan. I hope to connect soon with Secretary Acosar. Kasi talagang ito yung isa sa ito yung eh, pinaka gusto ko sa lahat ng mga proyekto ni PBBM. At uh, naka kung gaano kagaling yung magiging diskarte ng secretary ako, O kasi maraming problem, maraming challenge 'yan eh sa funding, sa lupa, uh, anong sistema gagawin mo, sinong benepisyaryo, gawin mo. Ang daming ang daming issues diyan kailangan kailangan yung mga gagawing mga pabahay ay Uh, sustainable, di ba, hindi mabababoy, at malapit sa mga trabaho, merong transport. Ang daming issues dyan. So, nasa diskarte yan ng Secretary ng housing na si Akusar. So, tingin ko naman, kaya naman niya. Uh, nakikipagtrabaho yan kay Yorme. Nung panahon pa lang ni Yorme, nakikita ko na mahusay naman talaga. So, hopefully, hopefully magtagumpay. And uh, sana, sana ito. Nung mga bumabatikos kay PBBM na wala daw ginagawa. So, yun guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.